Lumago ng 4.9% ang ekonomiya ng Bicol Region noong 2024. Batay ito sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Mas mataas ito kumpara sa 4.5% na pag-unlad noong 2023. Ayon kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, ang financial insurance activities ang isa sa mga dahilan ng paglago ng ekonomiya ng rehiyon na pumalo sa 11.1%. Nakatulong din ang professional and business services na pumalo sa 10.4% at ang transportation and storage na may 9.6% na paglago. Napakalaki rin aniya ang naging ambag ng services na umabot sa 51% noong 2024. Sumunod ang industry na may 36% at ang agriculture, forestry and fishing na may 13%. Kasi ang may pinaka-biggest share is of course the National Capital Region at 1.7 percentage point. No? Kasi yung 5.7 is already percent. Ang mga datos ay bahagi ng taunang Economic Performance Report ng PSA sa rehiyon. Layo nitong magbigay ng impormasyon sa publiko, mga policymakers at mga economic stakeholders sa Kabikulan. Kasi yung 5.7 overall na growth na yun ng Philippines. Tama? So each of the regions had its own contribution. So yung share natin doon is parang pag ginano mo kasi ito, actually nararank naman yan. Yun nga lang, sabi natin, nilimit natin sa 1 decimal point, no? Kaya naka-point 0.1, 0.1, no? Percentage point, no? So pag inad mo yung 18 na yon, magkaroon ka ng 5.7. Samantala, nakapag-contribute rin umano ang Bicol Region ng 0.1 percentage point sa kabuuang 5.7% na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas noong 2024. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.